Yan mga kasyokoy, I'm back. Pupunta na ulit tayo sa dagat. Another content. Ayan na mga kasyokoy, malapit na tayo makababa. Oops. Ang daan. Ang tamang daan. Ating tamang daan ay masukal. Yan ang dagat. Kaya pagpayapang dagat ngayon mga kasyokoy. Bababa na tayo. Ay. Pataas. Ito ang handaan namin dito. Bangin. Oops. Dito na tayo. Dagat na. Gasolina muna. do this. So
So mga kasyokoy, eto na, nakapagtiro na tayo. Kukunti lang ang huli natin, kaya hindi na natin ibababa itong flooring para ihumang, hindi na muna. Kaya na muna natin siyang mabilad para para mamatay yung mga lumot. Yan, ayan muna natin siyang ganyan. Tapos bukas, siguro itataas ko na rin yung mga lambat niyan sa yung mga nandiyan. Yung patpat, tarak, segunda, tersera. Ayan, tataas na natin yung bukas para malinisan na. Kasi wala nang mahuli mga kasyokoy, 3 days na. Yung huli natin ngayon, kulang pa pang ulam. Kaya magbibilad na yan ng gusto, mga 2 days. Pwede na ito babayan. Sus, tanghali na. Ligo time! Moment of the truth. Ito na ang huli natin. Kulang pa pang ulam mga kasyokoy. 1, 2, 3. Isa na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10 pirasong isda. Lugi! Talaga kaya mga kasyokoy. Better luck next time. Daragat. Sako na natin yan, pakisako pa ng iba. Ay, pangsigang. Okay na to. May agahan na.
Memorandum TV.